Hello guys, ngayon ginagawa po natin ngayon is gagawa po tayo ng popsicle ice cream. Ito. Yes. Ginawa ko na po siya kanina. Niluto ko na po siya kanina. Yung ingredients niya po is cornstarch, then evaporated milk, then 1/4 na sugar, tapos ano pa ba, tang juice ang nilagay po namin. Pang flavor is tang juice, kahit anong klase pong flavor pwede po siyang ilagay. Tapos butter, then popsicle stick. Yes. Ngayon is November 1. November 1 po ngayon. Dito, schedule po rito sa kanila pumunta ng sementeryo. Opo, saan po kasi November 1 po pagpunta sa sementeryo, pero dito po is November 4. Pag alam ko by schedule po sila ngayon. Ngayong barangay po nila is alas 3 ng hapon po ang kanilang schedule papunta po ng popsicle ice cream. Naka 22 po tayo piraso. Yan. Tingnan nyo. Ganda ng kulay. Maya ilalagay na natin sa freezer para tomorrow maibenta na po natin. Yan. Easy peasy lang po, pero kailangan ng pasensya. Yan. Patayuin natin ng maayos para pag tumigas siya ay maganda po yung form niya. Maya po ilalagay na natin siya sa freezer. Tapos ngayon, yan. Ilalagay ko na lang po mamaya yung mga ingredients. Pasensya na po at hindi ko po na-i-video sa inyo kung paano po ito gawin. At masyadong pong maingay kanina po sa labas. Ngayon po tumahimik na po. Siguro tapos na po silang mag-video. Okay. Ayan, papasok po tayo sa kwarto. Yan. Parang Yun. Yung style po rito sa kanila ay parang po sila rito. Parang Maynila rin po. Kasi dikit-dikit po yung mga bahay. Di tulad po sa probinsya natin na hindi po ganito. Dikit-dikit po dito sa kanila. Yun po ay Doon banda po ay palayan na po yung bukid na po doon. Yun. Pasensya na, medyo mainit. Mainit po rito. Yan. Pasensya na po sa kalat po ng aming bahay. Yun. Ganito po yung style po rito sa kanila. Masyado pong po yan dito. Yun. Tingnan nyo. Oh. Ginawa na pong stock room po dito yung bahay. Yan. Medyo mainit po kasi rito sa tiris. Kaya hindi po natin mabukid po. Ayun, bukid dyan po doon. Bukid. Tapos na natin ilagay sa freezer yung ating popsicle ice cream. I-overnight natin po siya. Bukas po natin siyang maipabili. Tawag doon? Maibebenta. Bukas pa po natin maibebenta po yun. Para kung magustuhan po ng mga bata tomorrow, gagawa po ulit tayo pag nagustuhan nila. Ngayon po basta magluluto na naman po ako ngayon. Magsasaing na. Alas 4 na, kaya kailangan na magsaing. Maya maghahanap na naman yung mga chikitings ng pagkain. Maaga kasi kumakain mga yon, mga alas 6 kumakain na. Kaya dapat maaga kumain. Maaga kumain sila, kaya maaga nagsasaing si Inday. Kung bago lang po kayo sa aking video,
please subscribe, click the notification bell, and click the like. Bye. Thank you for watching.